Bumabaha ng Honda CB dito. Bago pa. Arya! Sobrang big surprise sa'yo to. Ay, nako po. Itong CB na to, na E-Clash na to, yung kauna. Yes, the very first. Sound check! Sound check! Tara. Ano ba kala nyo sa akin? Pag-aano ko, yung normal lang. JP, ang unang mag-i-start ng motor. Tatanungin nyo, may nabago ba sa takbo, Jayma? Tingnan natin kung anong masasabi ni Lastog dito sa demo bike. Wow. Ano ang ibig sabihin? Hi madam, good morning. Baka naman pa-shoutout naman ng chain lube and chain cleaner. Kailan nyo ba dadalhin ni Boss J-Mac yung CB650R E-Clutch dito sa Orion? Thank you! So, after long araw ba? 3, 4 days, 5 days. Andito na ulit ako sa Orion. Dala ko na yung alang niyang minessage niyang mali sa akin. Kaya muntik akong mahuli nila sa tao. Nalusutan naman yun. Pwede mo to. Mga katoto, ito legit talaga na sinabi sa akin ni Boss JP. Ito yung kauna-unahang CB650R na E-Clutch na ginawa niya ng ganito. Legit to. Hindi ko lang sinasabi to na ako yung nauna. Ito, legit talaga na ako yung nauna. Base kay JP Loha, diba? Oh, siya na nagsabi. So, I'll take his word for it. Mukhang maaga pa ako eh. Yung mga sila Kuya Alvin, mumuta-muta pa eh. Foggy ang foggy. Tao po, mabili. JP, tulog pa? So, care package pala nila Stog yung binigay niya kay JP. Mag-thank you siya kay... Ay, wala kayong kape? Shoutout kay... Ano pala mo? Si Angel. Yan o, yan ang bagong ano ni JP dito. At pang hinihintay nyo. Kahit wala kayong motor, magpagawa na kayo rito dahil kay Angel. Di ba? Asan yung motor ko? Na naman. Tingnan ko yung ano ni... I think it's this one. Oh, may ano. May yellow na bike. Ayun, sakto na, gising ko. Bagong ligo. Akala nyo normal yan, pero nakainom kagabi yan. May hangover yan. Oo, kaya ka naligo. Oo. Dapat talaga everyday day sa ligo ko. Oh, kasi tingnan nyo naman kasi yung oras na punta ko rito. Oh. Tulog pa dapat yan. Tulog pa dapat yan eh. Boss JP, di ba sabi mo, ako lang, or itong CB na to, na E-Clash na to, yung kauna. Yes, the very first. JP Manulubo 2024! Mamaya, reveal natin. Napakinggan mo na ba? Yo. Oo, kaya sobrang big surprise sa'yo to. Ay, nako po. Nako po. Ano yata, itambot yun, tinapat sa mukha eh. Kaya, kauna-una. Eklats! O mamaya, reveal natin. O, re-reveal ni Boss JP. Let's go. Toto, may kasama tayo rito. Apparently, o accidentally, papagawa rin sila... Ano pangalan nyo, kuya? Leonard. Si Kuya Leonard tsaka si Kuya Raymer. Ayan o, naka CB650R na si Kuya Raymer pero naka-exhaust na. Si Kuya Leonard magpapa-Orion. Naka CB650R siya. Eh sabi ko, hintayin niyo munang mapakinggan yung ginawa ni Orion or ni JP sa motor ko. Baka malay natin. Gusto niyang ipagaya. Pero ang original na plan niyo po, cut delete lang. At delete. So, para sumigaw. Eh, sabi ni Kuya Leonard, yung mga kapitbahay daw niya, wala raw siyang kaaway, gusto niya magkaroon ng kaaway. So, eto na. So, game na ba? Game na ba? Yan o. So, pakinggan natin. Nasa exclusive, di ba? Siguro marinig nila yung walastik to. So, nagpa-vlog din pala sila dito. So, ulitin. Kasi, ano eh, na full memory sila, hindi kagaya ko. Naka 520 gig yung memory card. Malit lang yung utak namin eh. Surprise! Sound check! Pati kami yan! Sound check. Ito, bumabaha ng Honda CB dito. Bagong-bago. Pero if ever, hoy, paano pag sabi ni Sir, ay gusto ko ng ano, ng ganyan din. Pwede! Isalpak mo na lang sa akin. Para gawa na, di ba? Ito na. Ito, CB na lang ano. Paano ba yun? Ito. Ay, dumugaw.
nakita ko yun. Hindi na ako nag-bike kasi ano eh, sobrang excitement ko eh. Oo nga, maingay pala talaga rito. Ay wow, teka. Linis ah. Oh, linis. Iwan mo pa naman na isang buwan dito. Uy! Hindi, okay maniwala. 3 weeks lang. Tara. Oy, dumudungaw! Ay, puta na may logo ko! Alright, ito na. Ilang araw to? Ang CB650R E-Clutch. Boss J-Mac, every extra price. Oh. Ano ba kala nyo sa akin? Pag-aalo ko, yung normal lang. Oh. Full titanium! Ang kinakain! Ay! Full titanium! Pati ito, ang reveal natin dito, ang Orion 5 na to, I see Priscilla. Ay, sakit lang Priscilla. Sabi ko si anong gusto ko eh. Ayan, si Priscilla pa. Priscilla, titanium yan. Ah. Titanium. Titanium yan? Titanium din. Ay! Ano ba yan? Titanium. Mula headers hanggang muffler, carbon tip, Priscilla, full titanium para sa Honda CB650. Oo, na-expect yan ah. Full titanium? Yes, full. Lahat, pati yung screen sa loob yan, titanium. Go! Ay! Let's fire it up! Siyempre, ang alam naman natin, ang kailangan na si JP or si Boss JP, ang unang mag-i-start ng mga... Yan, sound check. Sound check. So, kailangan lumayo ako kasi, ewan ko dito, feeling ko. Lalayo rin ako para ano. Sound check. Ay, yan na. Ganda. Sasabihin nyo, kung titanium yan, bakit hindi blue? Dapat pa, pag sinalpak, di ba blue? Ano ba kayo? Ayan na naman tayo eh. Ibigyan ko kayo ng titanium 101. Ulit-ulit lang tayo eh. Dito kasi, magiging blue yan. The more na umingin. Oo, tsaka pag ginagamit ko. Kung nakita niyo yung Z1 ko nun, ganyan ko rin nakuha yun. Pero as time goes by na ginagamit ko, gumapang yung pagka-blue niya. Yes. Ano yung titanium? Yun ang titanium, yun ang totoong titanium. Ang ganda. Ang ganda. Ayan pa oh. Ano ba naman yan? Tapos ano to? The power within. Power within. Ay bakit gano'n? Nilapit ko yung kamay ko. Kasi titanium siya. Mabilis lumamig. Ayan, so again, Boss JP, thank you so much. Surprise mo. Ano ba yan? Alam niyo yung surprise na dito lang yung na-expect nyo, pero yung nakuha nyo, andun. Sa ilaw. Nasa ilaw. Ganun si Boss JP. Boss JP, ang galing. Thank you pero masusupport natin. Si Priscilla, ayan o, full titanium. Abangan nyo. Ibublo ko yan, baka siguro mamaya hapong blue na yan. Labas natin ito sa kalsada and let's bomba it out. Or, ay hindi pala, JP Manunubo! JP Manunubo 2024. Aryo! Alis na si Boss J-Map. Maraming salamat boss sa pagtitiwala. Oo naman. Ito na mga katoto. First, Ulitin ko at ipamamumuk at ipapamukha ko sa inyo ang ginawa dito ay full titanium. thank you Ryan. Thank you Boss JB. Thank you. Ito na mga katoto. First start ko. Sunog si Priscilla pag nandito na sa taas. Si Priscilla. Mainit-init naman na to eh.
Oh my gosh. Oh my gosh. Oh my gosh. Woo! Wow! My gosh! Orion! Orion! My gosh, what did you do? Siyempre, katanungan nyo na naman, since i-clutch yan, J-Mac, paano mo ibobomba yan? O di syempre, i-clutch mo. Oh. Tapos pag in-clutch mo, mawawala, madidisengage yan. Ayun o, nawala yung ilaw. Tsaka may bomba. Pag binitawan mo, a few seconds, ayun o, balik na ulit. I-clutch na ulit siya. Grab. Ang kagandahan sa pipe na to mga katoto, hindi siya ganun kabulao. Alam mo yung pag in-start mo talagang yung sobrang ingay na hindi mo malaman. Ito yung first encounter ko sa inline 4 na yung base ng tunog niya, yung tunog niya overall is, I don't wanna say minimalist. Ando siya sa ano eh, kumbaga sweet spot siya eh, ng minimalist at saka yung talaga ingay na Orion na sobrang ingay na magandang ingay naman. Mas masaya siyang ano ngayon, ibomba-bomba. Nice. Orion naman eh. Galing, galing. Again, first ever Honda CB650R E-clutch na naka full titanium with the Priscilla titanium na canister. My goodness. Diba tapos dito, test ride ko to. Test ride ko. Ayan, naka E-clutch siya. First gear. Oh, first gear. E-clutch. Tingnan natin kung anong masasabi ni Lastog dito sa demo bike na naka full system. Alangi. Hindi, pero ano, sasabihin ko na sa kanya yung totoo kasi wala na eh, hindi na pwedeng pagkaila to eh, di ba? Hindi na pwedeng sabihing demo bike to. Sino pang maniniwala doon? Lagi yan naka full tight. Kung ito ginawa lang ni JB dito is mid pipe, pwede pa eh, makakabasa pa eh. Pero sasabihin mong full exhaust na full titanium, tapos sasabihin mo demo bike, taka ka ba? Ang magiging depensa ko dyan kay Lastog, siya naman ang gagamit na ito. Eh saktong-sakto yung ingay na ito, hindi siya ganun kabulao, tamang-tama lang. So magugustuhan niya to. So ito mga katoto, yung sumira sa test ride ko, biglang umulan. And then nakisilong muna ako dito kasi hindi ako naka-gear, naka-jersey lang ako. Wala akong dalang extrang damit. And ayoko lang mabasa. Naka-jacket ako pwede. Pero ngayon, ewan ko ba't ako nag-explain sa inyo eh. Pinakita ko lang, kahit gaano ako katagal na rider, takot din ako sa ulan ko. Minsan-minsan. Paminsan-minsan lang naman. Pero hindi lagi. Umulan nga dun, pero dito tuyo. So, magaling, di ba? Nadumihan na yung motor, nadumihan pa yung pipe. Oh. Okay, tatanungin nyo, may nabago ba sa takbo, J-Mac? Hindi ko masabi kasi kasi ngayon ko lang nahirit to, ngayon ko lang nabarurot to, ngayon ko lang nagamit to technically. Pero as of the performance right now, parang wala naman. Pero ang nagbago dito malamang sa malamang, kasi gawa ng full exhaust siya, is yung gas to air ratio niya or something. So kailangan to ipa-remap, or correct me if I'm wrong, kasi yung ginawa sa Z1 nun ganun, na full titanium siya, full exhaust. So kailangan ipa-remap and all the shit. On this bike, ewan ko pa kung ano ang next step dito. I need to ask Mr. JP Loha for that. Sarap. Ito pala pakiramdam ng naka-naked bike ulit, no?
Tapos lalong-lalo na pag hindi siya 1,000, mas masaya siyang iwas-iwas or mas masaya siyang i-maneuver kumpara sa mga 1,000cc. First time ko makasubok talaga ng less than 1,000cc na naked bike, which is this bike. Ngayon nakikita ko na kung bakit gustong gusto ng mga tao to. Dahil si presyo, tapos naka inline 4 ka na, pwede mo nang iganitohin. E-clutch! Sa ganito talaga masarap ang e-clutch pag traffic na ganito. Pak! Lahat pala doon ako dumaan. Mali, mali. Ba't nasa labas sila stog? Wow, wow, wow. Ano ang ibig sabihin? Explain yourself. Explain yourself. Kay Makola. Akala ko yung CD nandun sa pinakaloob. Nakasiksik doon. Anong nangyari? Bakit ganon? Anong nangyari?